Kukunin namin yung aming order na tupig Tupig! kay Joy. Doon sa Nantangalan, guys. Ayan. Papasyal namin kayo. Yan ang So nagpagas pa kami, guys. Dito kami ngayon sa Bantugan. yan, So sa let's Paris. go, guys. Yan. Ganda na ng aming barangay ngayon. Ang dami nang nag-upgrade. Para asinsado na yung barangay namin. Kasi nung mga bata kami, guys, makikita mo dito puro ano lang, kalsada. Ngayon puro sementado na, guys. Nalalaki na ng bahay. Ayan, natay tayo. Hindi pa kami bayad, babalik pa kami doon. Gawa ng bayad namin sa tubig. Natatakam na ako sa tubig. Magbalik naman. Tawanti. Ang tupig ng Pangasinan. Wow. So, ganito yung tsura ng barangay namin, guys. Apuno din. First time po namin mag-joyride ni Mahal. Babalik yung mag-drive. Mahal. Ano sa akin? Hello guys, mainit dito. Hello guys, mainit dito. Malapit na kami. Hindi kilala. Ah! Malayo pa. Yan, papakita ko, guys, yung school namin nung high school. Ang tagal ko na rin hindi nakarating dito. Yan. Dati, hindi uso motors dito dati. Lakad lang. Oo. Then high school na. High school, elementary. Ito yung kabila, yung high school. Dito ako nag-high school, guys. Ayan o. Wait lang. Nantangalan. Ano ba yan? Ayan, oo. Nantangalan. Yan, dito ako nag-school, guys. So, after Yun o. how many years, guys, hindi ako nakakapunta dito. Ayan, dadaanan lang namin siya. Ayan, ang aking alma mater. So, ang tagal ko na hindi nakapunta. So, bali si Ashley, diyan na rin nag-aaral ngayon, guys. Mga pamangkin ko. Mahina signal kasi. Hindi nakakasagap tayo dito sa kalsada. Punta natin si Joy. Joy, Carino, ang aming friends. Baka malagpas na naman tayo, ah. Ang aming friends. Si Jason lang. Ang aming subscribers din, guys.
So, classmate siya ng pamangkin ko. Yan, friend namin siya. Nasa Sri Lanka pa kami. Kahit di pa kami nagkikita ng personal. Diretso mo doon. Gusto mo? Kaya mo? Ay, pangit mama. Hindi, ayan lang oh. Kaya mo bang umakyat? Oo naman. Kasi dahan-dahan lang kasi mabato. Oo. Ay, gusto mo bumaba ako? Huwag na. O, di ba? Madulas. Kaya nga. Hindi ka pa naman sanay. First time pa namin natin to enjoy. Pagpaakyat sa kanila ako ano. Ay, may baka sila guys oh. Ay, ang ganda ng bahay oh. Nung high school kami, nakakarating kami dito guys, pero wala pang bahay. Siyempre, marami ng pagbabago. Ayan, napupuntahan ko yan guys nung high school ako. Ayan, ganda ng Ayan. Kaso nga lang, may aso. may aso. Yan ba? Tara naman. Dito ang bahay ni Joy Joy. Haha. Okay. Hello, ante. Ayan. Ay. O, diba? Eto guys, dito kayo bumili ng tubig, oh. Ang bango. Tubig! Tubig kayo dyan. Ayan po ang masarap na tubig. Dito lang po yan sa... Sina Joy Joy. Saan ang tangalan? Ay, gusto. Buka mo naman. Magkano po ang tikim? Magkano po ang tikim? Magbayad ka Bili na muna. po kayo dito! Ay, si man pantal. Ay, ano, sombrero. Yay! Nakalibre ka pa, ah. Hindi ka pa nagbayad. Pag 5 peraso. Yun, 20 pesos. O, pagpunta ang Cavite 30. Business. Pampasalubong mo lang yun eh. Ito po, press na press. Dito lang po yan makikita sa nang tangalan. Parang kilala ko na ng tangalan ah. Tingnan nyo naman guys, masarap kumain dito. Ayan oh. Ayan. Dami ng ano, dami ng bahay. Nung high school kami wala yan eh. Tagal na rin yan ng mga ano palay, pero ngayon taon-taon wala. Ay, tinatamnan na. Pag ano, munggo, ganun. Mais. Hilo na naman ako kasi. Maaral natin. Ba't po? Ano nangyari mo? Ito ang aming tubig guys, oh, diba? May titik na. Guys, bibili pa ako. Ayan. Dagdag Order ako na ng kayo isang guys, daan, tubig. O, bibili ka pa 100 kasi yung ano, Kasi iba ako kakainin yun doon. Kaya nga. So yan pa na. Buti nga pina-order ako ni Joy Joy. Kasi nag-live ka, sabi mo dito ka na. Pag gumagawa ako kasi may ano, Ano po ito? Malagkit yan, mahal na ano. Malagkit na may halong buko. Oo. O so yan po, malagkit po ito na may halong buko. Ang sarap nito guys, ito yung sikat na ano dito sa Pangasinan. Pangasinan, La Union, basta mga taga-Ilocano, mahilig sa tubig. Ilocano, Panggalatok. Ito po. Pangasinense. First time ko pong nakakita ng... Yung nag-iihaw. Di ba yun gusto mo? Sabi mo kahapon, yung Ay, ano. nakita na ako guys, yung nagpunta kami sa, nag-trip kami ng mga pamangkin ko sa Bigan. Iniihaw. Pero yung hilaw pa po, ngayon pa lang po. Binuklat ko po kasi may buko. Ayan po, may buko siya oh. Sa loob. Kaya pag kinain mo po siya, masarap. Okay? Ito nga yung binabalik ba yun? Mainit pa yan. yun, napudot amin tabi. Kaya po, pag gusto nyo umorder, bibili po ako dito. Dadaling kong Cavite. Tupig kayo diyan. Libre hangin na dito sa langay. Hindi na siya mag-ano. Ano po yun? Uling. Kanay na yan. Kasi yung ano eh, Ganyan po ang pagluto. Hello sir, Ma'am Renz. Bawi kami mamaya ha. Kasi murder kami ng tubig. Dito na, dito ka. So, andito kami sa labas.
Buti nga may signal dito eh. Sa Bantugan ang hirap ng signal. Ayan po, nagluluto pa ang tupig. Umorder na kayo. Tupig kayo diyan. Yan, balik nyo ito. Bukas nga babalik kami ng ano, Cavite. Tupig kayo diyan. Dadalhin nila. Daw. Pasalubong. Tapos po yan, pag dineliver nyo po. Saglit lang to sa mga pamangkin ko dyan nung sa Bantugan. Oh. Mag-init. Naabangan na nila yan. Masarap yan ha. Pag malamig na, no? Kahit ano. Pero masarap siya pag bagong ihat. Oo, no. Tupig kayo diyan. Kasi sa Sa, ano, sa Manawag dati, ang daming ganyan. sa Bagyo, pag kuhan, maakyat ako, iniihaw na namin yung iba. Magkano? Ganon din po ang benta nyo sa Baguio. Dugay. Ito naman. Oo. No, syempre, lugi ka naman pag 3. Ay, pag Basta 5. sabihin mo, Pamasahe. Kaya nga, Tupig pamasahe pa kasi pa. na, namasahe pa ako. Kaya, Kaya nga, sabi nga nila, nakarating na dito ang tubig. Wala kasi sa Baguio eh. Ano, diba? Dito tayo sa bahay ni Joy Joy. tupig kayo Buti diyan. dumiretso ka dito. Nag-iihaw pa pala si nanay. Akit saan silang Bagyo bukas, kasi medyo sa may pakiramdam. Kaya, Makawag muna. Dito muna kayo. Oo nga. Kahapon nakasakay kami sa bus, nanay. Sabi ko sa kanya, naku, may tupig si na Joy Joy, doon ka na lang mag-ano. Kasi nakita ko post mo din eh. Eh, 'di ba pag yung ibang nagtitinda eh magkano ano nila, ilang peraso lang. sa Manawag, ganun din. Kasi matagal din ako dyan sa Manawag, kaso lang, marami na kami, kaya Oo, pati puto na ante. nilipat na ako doon sa... Ang galing, 'di ba guys? Bili na kayo puto. Ay, puto. Bueno, Tupig. mano kami. Ubus lahat. Salamat! Pati yung kinuha kanina kay Joy. Bebe, Thanks God. oh. Dalawa yan. Dalawa yan. Yung isa. Bebe, oh. Yung isa, kabigyan mo din. Dalawa ba yan? Minsan ka lang makarating dito. Bigay mo sa ate mo. Isa-isa. Ada. Ano, mag-order lang kayo pag Oo. Pag ano kasi babalik naman tayo, di ba? Pag ano. wala na kayo. Ano? Yun na sila lang. Oo, 3 years kami doon. Eh, ang ano, crisis doon. Wala rin. Wala na ipon. Mamahal ng bilihin. Grabe, naglalakad kami. May rally kasi doon, di. Nagrarally. Gasolina. Ah, sa video ko, di ba? Minsan Pag na nagkaroon man ng gasolina, triple ang Grabe. pamasahe sa tricycle. Haba ng pila. Grabe. Para ikaw na nga yung namasada eh. Pag sumakay ka ng tuk-tuk, ay yung tricycle. Tok ang tawag sa kanila doon. Yung bagong labas tricycle. Ang sarap guys. Oo. Fresh na fresh. Nasa ihawan pa. Bilhin na kayong tupig. Punta kayo dito sa Nantangalan, Pusurubio, Pangasinan. Mamaya yung mga Contact nyo lang si Joy Joy o sa akin. Ayan, ikukunik ko kayo kay Joy. gusto niyo pang uminaw. Wag na, wag na. Doon na be? Sige po. Matas yung Busog yan sa kainom kasi ano, mayroon siyang pinapa-merienda doon ng mga pamangkin ko. Ay, yan, ang kambing. Sabi, tupig! Tupig! Nakakailang piraso po kayo sa isang araw gawa. minsan. Basta kung ilan ang nagawa ninyo sa isang nyog. Yan sa pitong nyog. Ay, 7 Itong nyog nyog, yan? ilang malagkit? Apat. 4 na kilo po. Maliit ang yung ginagawa ni nanay dyan sa Planggana. Pagka doon sa Bagyo, kahit Ayan po. po ang ano, Ito po yung bagong gawa. Tignan nyo po. O, yan po. May buko. Tapos malagkit. Tapos binabalot po yan ni nanay. Tapos saka iihawin.
Iihawin niya po dito sa kanyang magic. Tenta na tayo. Ihawan. Yan, magic ihawan po yung ulingan. Diba, ang ganda ko. Sa ilalim may uling. Tiririn, yan po. Sa December, Oh. mahal ano? Oh, Nakasyon bago nag-iihaw ka ng tubig. tupig. Nagtatakam na si Mahal. Pinipon mo lang din nila. Yun na, kasi maingit ka sa mga batang ito kaya mamaya. Tupig. Mano? Ay, diwata. Tawa ni sa timer na. Pagkamenti niya. 40. Angin ko dito guys, oh. Presko. Ano Mahal, tara na. Tara na. Ayun po. Salamat po, Nay. Babalik pa. Kasi bibili ulit kami dito. Kasi pang merienda lang. Thank you, Ante. Joy. Bye-bye. Thank you. Si Joy. Salamat, Joy. Thank you. Ante. Alis na kami. Kaya mamakit, maglalakad ako. Oo. Kaya nga, alam ko na, diretso na kami dito pag mag-order kami. Doon na ako akyat ah. Sige na. Kaya mo? Bye-bye, baby. Ayan, uwi na kami guys. Bye-bye. Sabi ng kami. Kaya mo? Mabigat ko. Diba? Ang daming tubig. Nagbayad ka ba? Oo. Baka ikaw hindi nagbayad. Ayan, na-excite na siya guys. Teka, hindi mo na ako magmamas. Mother ni Joy. Ay, wala na. Ano ipapakita mo? Okay. Ayan o. Sarap guys. Mahal, oh. Made in ano yan guys. Nang tangalan. Ng Tangalan. Si Mahal inuubos. Sana. Uuwi na kami guys. Nakadalawa si Mahal. Ang sarap. Nakakaagit. Ang sarap pag mainit pa. Yun talaga masarap kayo na yung fresh. Hindi makakalat ng tabi ito yung ano mo ah. Tupig mo ah. Hati-hati lang, huwag mo ibandol doon. Ha? Nagdadalawa lang. Ayun. Oo, lalantakan talaga nila yan pag inano mo. Oh, di ba? Sarap. Para lahat makatikin. Buti na lang nga nag-chat si Joy kasi unique yan eh. Pwede pang pasalubong yan sa mga atin. Ito para makita bahay nyo. Sige. Nakita na nila, di ba? Diba? So guys, ito ulit ang kanyang school. Bakit? Vlog mo na sa atin yung Paul. Slow down. Slow down. Sige, diretso ako sa baka. Slow down. Mabalik na kami.
Tangalan. Pinagtakalan. Tangalan. Malay ko ba? Saan ka ba? Yan. Oh. Ay, walang ano. Lahat ng nawag na tubig. Nawag na, lalagyan ng tubig. Ano ah? Alam ko ang tubig. Ay! Nalaglag. Nalaglag na. Tika. Ako na. Huwag ka nang bumig. Bakit to? Oh, nalilipad. So yan guys, nalaglag ang kanyang sombrero. Hmm. Sabit ko kasi ipulupot mo sa iyong buhok. Let's go! Karawang ko pa. Giri mo na. Giri mo. Yung kaklase ko. Kilala mo pa? Siyempre, doon lang yun, oh. Doon lang yun sa lugar natin, oh. Bantugan lang din. Sorry naman. Akala ko eh. May Parang mamaya pag sila ay natuloy pumunta doon sa ayun sabi nilang doon. Ano? Yung burol. Ano sinasabi nila? Saan nga? Doon, doon sa pinag natin. Malayo ay din. Siyempre, ang kasabi ko si Ashley, saka ako. Si Mika. Malapit sa baba. Saan? Diyan tayo lumiko kahapon. Doon, ayun. Hindi kahapon na. Oo. Doon. Oh, one. Tulong ko naman ito ng mga kahapon. Saan? Hindi ah. Yung ate. Di, samantangalan yun. Andun siya? Kasi may naman po siya. Iba na yung kanila. Ano. Iba yung sekretary. Milik kaming tupig. Ito yung mga kakain ng tupig ni Joy Joy. Wait lang guys ha. Nasaan na July? Ayan guys, dito na kami sa aming bahay. Kakain kami ng tupig. Ayan na, kain na tayo. Saan mo nag-reconnect na? Oo, ayun, okay na. Dilim. One for you. 20 pesos. Ah! May nakain na. Ah.
Sanantangalan kay Joy Joy. Ang init. Mainit dito guys sa amin. Si Manong Re. Ayun mo si Ate Gemma. Tatay. Bigyan ko yung mga nandoon. Bigyan mo si tatay. Tay, tupig. Tay. Yun, mananalo sa atin ng loto. Okay na. Tararararara. So guys, kain tayo pa tupig. Kain po tayo habang mainit pa. Thank you, Joy. Ang sarap ng tupig pag mainit talaga. Bitin si mother, oh, bitin. Bigyan naman si tatay. Isa pa lang. Burn out. Burn out kaya walang internet. Tatay. Bigyan mo si tatay. Bigyan ko nga ito. Tayo. Kumain na kayo, Nay. Sige, salamat. Tatapusin ko lang. Ang sarap. Hindi, ang bukod ko lang may yan. Saka ang ganda ng ano, ihawa nila. Di ba, sino yung Dead Mangga, ano, may tagi na school? By school pa, punta na siya ng Hawaii. Santa ko nga may palugod dito rin. Dito rin ha. So, ayun na guys, babay na. Nagmerienda na kami ng tupig. Salamat. Thank you for watching. Bye bye, what's up? See you on Monday. See you on my next vlog. Bye bye. Thank you. Arat na!